Kastig na dito naman tayo. Good morning. Magsisimula na ang ating laban, panibagong alon bilang isang tagabigay ng mga relief goods sa Karatig Puok dito Alang Pampanga. So watch out mga kastig. Later ulit, kasama ko si Mrs. Yeah. Berarti ma'am, ani ma'am ya karen? Sawa na kuluan. Oo nga. Oh. Kaya nga itutuloy sasakay to. Papasok kami sa Kabyawan eh. Let's go. Namo na mangga ka diaw. Ayan tama. Ay nakahuli kong pakaberyong. Kami mo pila. Mamaya pong relief. Sige po. Sige po. As long na may permit at saka yung kung ano yung purpose nyo, papayagan. Nakita ka YouTube ganyan to eh. At photocopy mga dapat magdala ng lambol. Marami akong tao. 15 na din. 21. 22. Masyadong seryoso si ate. Picture. Yes. Thank you po. Come on! Lakad for more! So, yun po yung mga Team Love. Love of Child and Touch the Future. Pantengko. Ayan. Okay po. Thank you. Sa bulan walang hanggan.
Apelido? Fajardo. Ayan. Okay. Miles. Thank you. Tao po. Tao po. Apelido po niya. Ganyan. Tao po. Ruth! Labas po kayo na upo. Ballpen. Ballpen. Katukang ko rin kayo nila. Meto. Ikay, Henson. Magpirma ka, Brani. Thank you. Ayan. 유난히도 캄캄한다면 나 홀로 Adriana, 나를 생각하네 이런 기분 설명할 수 없어 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각 Cancer itong nakataw natin. Magsinda lang din natin. Ang kanta po. Kaya ba't kayo ni Pungkay, inimbalingin eh, pitulang pamilya rin. Pito lang pong pamilya rin yun. Kung nakakaastig yan. Sa isang tirahan, yung kung makikita niyo, pitong pamilya Pito sila. pamilya. Nano ko pala ko. Rapi. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라서게 만들었어 근데 왜 된 건지 난 모르겠어 어쩌다 너와 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아 말은 해줘야 Hello, baby. 내 마음은 변하지 않았다고 Kabila. 너야 내 얘길 들어주길 바래 May ilog, may ilog. 어쩌다 너와 Ano na sumayaw, tala? 이렇게 끝난 건지 기억하면 난 가슴이 아파와 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 된 건지 시간이 지날수록 네가 보고 싶어 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아 Nice yan. So, this is it, pansit. Pasok, pasok, mga suki. Presko ng bahay nila, oh. Kapresko ni Baleda. Kamansi. May mangga pa. Walang bunga. Bibinan niya. Walang bunga. Nano? Cake. Ala, ayan. Pre, ayo. Ano pinaglulutuan niya? Yan, oh.
Uling yata. 9K ko, ano eh. Cute. Mamaya, Cute, cute. Napaka-presko dito mga kastig. Maraming mga puno, napaka-presko. Tingnan mo yung mga siga. Oh, tingnan mo yung ano. Tingnan mo yung saging. Ayun oh. Tingnan mo yung saging. Abot kamay lang dito. So ayun na nga mga kastig. We are done on Malpitic and along Malpitic and Northfield. So ngayon pupunta na kami sa St. Jude kung saan kami mismo nakatira. Last but not the least. Abe! Ay. Ito yung San Agustin. Ito yung aking kung saan ako nagpapaspa. Sarado sila. Pero ako, tapos discernment ako. Parang manatili na kinong may katalakasa ka. Lakasa? Ah, wow. May ba't kay kanto kito? Pupunta kami Lakasa. Opo. Wala. Ewa, tomato powder, tam brown. Nagsisip, ito na ang aming way papuntang tahanan. So ayun mga kaasti, pauwi na kami. Pero may dadaanan pa rin kami dito sa Along St. Jude. Galang alas 2. Kami pa ko. Ayan lang. Pagbibigyan kami ng relief, Relief. pero taga rito kami. Taga rito Ah. rin. Sige, sige. Paki-check mo nga rin ako. Oo, 36.5. Malamig. Malamig ang simoy. Hindi namin nagamit to. Oh no! Hindi nga rin active yun eh. Na, Hindi nga active mo kanya. ay ito, taka rin. Pilita ako. Hapin eh? Kita pa? Ah. Ayan o, diba? Tang makalukas malan. Hindi na. Ako po. Kasal na kayo. Ikakasal na ka? Hapinin eh. Ang ating phone balo ko kay kilo. Ano ba? Kami kuya. Sayang. Yung sabi ko sa inyo. Ako rin. Makpalis na ako. Ito na, MD. Bakit may din na niya? Alam, hindi ako lang home base kami sa Kakamag North Hill. Ay, labi na kayo sa Yarita, na kanya na eh. Bye! Pag ano, mami, Bye-bye! ng lockdown. Bye-bye! Yarita, na kanya na eh. Ma'am, Ansay, Okay na. Ating pamerong. yung mag-aan. Yung pang isa. Ay, last.
yung dumaan. Ayan oh. Aga-aga. Oh. Start tweeting like Miley. Subscribe to my channel, Kaastig Bahay Mo Vlog. Bye bye. Kaastig Bahay Mo ha. Nais kong makita ka. Si Charis Pempenko pala to. Okay na? Ate, metong ma'am. Alright mga Kaastig, that's all for today. So continue to subscribe to my YouTube channel, Kaastig Bahay Mo. Subscribe, likes, and share, and comments. Bye-bye! Sayang yun. Sila na po sa pagkain. So ayun na nga mga Kaastig, after the distribution of our relief goods. Ayan, nandito na sila. Yes, alright! Shout out sa lahat! Ayan, mag-ingay mga kapatid. Ayan, ma'am. Ayan. Ayan. Ayan na, hindi pa po sila nakakain kaya yeah. Nag-aangang pa po. Ayan. Mamaya po, alive na yan. So, this is it mga Kaastig. God bless you all. Salamat sa Panginoon na itawid na namin yung relief good na may pamigay. And don't forget to subscribe to my channel, Kaastig Bahay Mo. Bye-bye. Okay, dito tayo. Challenge accepted! Anong challenge yan, ma'am? Sa Chicken Joy. Salamat po. Kain tayo.